Yun, nagsakmala na. Ayan, what's up mga ka-90s? Welcome to my channel. Bagong lahat, shoutout na para sa mga study vloggers dyan. Ayan, screen. Sa mga nagpapa-shoutout nga pala, yan, tingnan nyo na rin. Yan. Yan mga ka-90s. So ngayon, ngayong araw mga ka-90s, maglalaban tayo ng yung Surigao Lines versus Surigao Lines. Tsaka Gensan to Gensan kasi yung Surigao Lines natin ka-90s, team size lang. Then, Gensan OS, OS versus OS. And Gensan, Surigao Lines, team size versus team size lang. Yan. So, unahin natin yung Surigao Lines mga ka-90s. So, yan. 90s. Kulay brown ka-90s. Yan yung picture ka-90s. Yan. Yan. Team size lang to ka-90s ha. Yan, makakalaban niya ka-90s. Ito ka-90s yung itim. Medyo abuhin ka-90s. Yan o. Yan yung picture ka-90s o. Ang balahibo. Yan. Surigao Lines din to ka-90s ha. Team size lang. Game na natin agad mga ka-90s. Yan. Ito yung kulay brown ka-90s, tsaka ito yung abuhin ha. Yan, pili na kayo, sana nakapili na kayo ka-90s. Game na natin. Yan. Pinitik lang. Grabe yung pwersa ka-90s. Bagsak ng isa ka-90s. Hindi kaya sa persahan. Yun! Bagsak, dalawang bagsak na ka-90s. Dalawang bagsak pa to ka-90s ha. Yun, nagsakmala na. Yun ka-90s oh. Nadali yung brown ka-90s. Pumalag. Nagsakmala na ka-90s ha. Parang kondisyon yan ka-90s ha. Grabe yung laban ka-90s. Nagsasaputan. Yun, yun lang. Dali ka 90s. Talo yung brown. Naunahan kasi ka 90s. Takbo-takbo kasi kanina ka 90s. Yung buhay pa. Yun. Ayun. Kuluntoy ka 90s. Ayun. Ay, kuluntoy na ka 90s oh. Yan oh. Na-stroke ka 90s.
Na-stroke ka 90s. Na-stroke. Talo. Hindi na natin pwede laban to ka 90s dahil magagalit si YouTube. So, panalo to ano. Yan o, sumasapot pa ka 90s. Gigil na gigil. Yan o, sumasapot pa talaga o. Gigil na gigil. So, panalo yung ano yung itim na buhin ka 90s. Talo ko na ito mga ka-90s ha. Sana nag-enjoy pa rin kayo mga ka-90s. Sunod nating laban ka-90s naman yung Jensan to Jensan naman. Baby spiders lahat ito. Para yung baby spiders yung mga ito. Ito yung pala yung picture ka-90s. And itim siya ka-90s. Itim. So mula-mula yung paa. Makakalaban niya ka-90s ito yun. Yan, ito yung mga kalaban niya ka-90s. Buhin. Besides din ito ka-90s ha. Yan yung picture ka-90s ha. Yan. Give na natin mga ka-90s. Para yung condition to ha. Yung isa maitim-itim. Ito yung abuhin. Sana nakapili na kayo mga ka-90s sila yung pili yung mas malakas. Ito yung derby size ng mga ka-90s ha. Hindi na natin. Pero kung ako talaga ka-90s dito ako sa utip. Yan. Wala kang robot ba mga ka-90s. Para yung condition ko ha. Game. Nag-enjoy pa rin kayo ka-90s ha. Yun. Tumakbo. Tumakbo yung itim ka-90s. Pati ulog na. Hinabol. Ayun. Naglag yung isa ka-90s. Yun, yung tinitik ka 90s, no? Nabilangan ng isa yung abuhin. Tumalag na. Yun, tumalag na ng 90s. Yun, nabilangan ng dalawa ka 90s yung abuhin. Nabaliktad na yung laban. Ba talaga yung pwede sa ka 90s? Yun, bilangan ng 3 ka-90s. Bigyan pa natin isang chance ka-90s ha. Parang yun. Minabol na. Wala talaga. Hindi natin pipilit ka-90s. Panalo yung itim. Pagod na ako ka-90s ha. Panalo yung itim. Yun lang mga ka-90s. Don't forget pala to like, share, and subscribe. Nga pala mga ka-90s, pag umabot tayo, umabot tayo ng 100 subscribers ka-90s, mamimigay tayo ng